Okay, paano naman daw gawing dotted lines ang grid lines dito sa Excel? I-highlight lang natin ang buong worksheet. Pwede natin gamitin ang Ctrl A to select all. Or i-click natin itong maliit na tatsulok na ito dito sa pagitan ng column headers at row numbers para ma-highlight natin yung buong worksheet. Click. Then punta tayo sa home. Dito sa may font group, click natin yung borders. Then select natin yung all borders. So meron na tayong line border ngayon. Balik tayo dito sa borders. Then click natin more borders. Dito sa preset, click natin yung outline. Then go to style. Click natin yung dotted line. Then balik tayo dito sa preset. Click natin yung inside. Then click natin yung dotted line ulit dito sa style. Hit OK. And that's it. Dotted line na yung ating grid lines. Follow my Facebook page and subscribe to my YouTube channel for more tutorials.